Maging ang mga sibilyang na ospital at nasawi ay agad na nilisikaso ng pamunuan ng Philippine Air Force matapos na ipagutos ni Air Force Chief Lieutenant General Oscar Bena ang agarang pagtulong sa pamilya ng mga nadamay sa nasunog ng bumagsak na aeroplano noong January 28, 2010. Ayon sa tagapagsalita ng Philippine Air Force, Lieutenant Colonel Jerry Samudio, na naunawaan ng mga pamilya ng nadamay na aksidente ang mga pangyayari at hindi naman ito pinababayan ngayon ng hugbong panghimpapawid ng Pilipinas. Our commanding general uh, Lieutenant General Oscar Rebena, uh, has uh, directed uh, our uh, CMO officer Colonel uh, Taginod to uh, restore immediately uh, to uh, look into the uh, uh, requirements of those uh, civilian affected particularly yung five houses yung dalawa being ay restored na ito no matanggap uh, ni Colonel Taginod na ang instruction ni CG namin na uh, na i-restore na yung uh, bahay, i-repair na, na-repair na kagad ito. And then, uh, yung tatlo na major ang damis na i -re talaga, nandoon din yung ating engineer and uh, as na matapos yung estimate, ay uh, uh, pag-uusapan ito para kung, pag-uusapan kung paano may reconstruct uli itong, uh, uh, yung bahay na ito. And then, uh, kahapon ay... Uh, uh, nagkaroon din ho tayo ng tinatawag na medical and dental civic action sa uh, area on instruction of our commanding general together with the uh, doctors from the 6th Infantry Division at saka yung mga kaibigan ng mga civilian doctors sa uh, nasabi ng lugar including yung mga medicine dito ay provided ng mga kaibigan natin dyan sa uh, Cotabato at saka yung iba ay galing po sa Philippine Air Force. This is just to... Uh, ano to express our uh, yung ano namin yung pagpasalamat uh, pa namin doon sa mga tao na talagang uh, nandoon din sila tumulong na ma-secure -ma -ma yung area during the time of the accident. Si Lieutenant Colonel Jerry Samudio, RH911, being for mental and Nationwide.